welcome to my channel. My name is Aileen. On this video, pag-usapan natin yung 4 signs na nagsasabi na you've already reached the state of ketosis. To easily know if you're in ketosis, pwede ka namang gumamit nung test strip. Para lang siyang pregnancy test na isasawsaw mo lang siya dun sa wiwi mo, tapos mag-change yung color, tapos yung color yun yung nag-i-indicate kung nasa ketosis ka. Meron ding nabibili na blood naman yung gagamitin, meron namang nabibili rin na hihingahan mo lang siya, tapos i-compute na niya kung nandoon ka na sa state ng ketosis na yun. Pero don't worry guys, kasi you don't need those things or devices para lang malaman if you are in ketosis. Kasi meron tayong 4 common signs na nag-i-indicate na you've reached the state of ketosis. Number 1, bad breath. Hindi po ito yung typical bad breath na iniisip ninyo. Hindi porket natulog kayo ng hindi nagtutoothbrush, paggising ninyo nasa ketosis na kayo. Hindi ganon guys. Ang tinutukoy ka dito is yung keto breath. Ang magiging amoy ng hininga nyo dito is para siyang acetone or yung sa nail polish remover nga. Or on some severe cases, amoy ammonia siya. Or may halong amoy ammonia. Tapos, yung panlasa nyo, magbabago siya. Parang mapapansin nyo may lasang metallic. Yun yung tinatawag na keto breath. So, kapag naging ganito yung amoy ng hininga ninyo, tsaka yung panlasa ninyo, congratulations, nasa ketosis na kayo. Pero wag kayong matakot, hindi naman forever na ganito yung amoy ng hininga ninyo. Saglit lang yan, antayin nyo lang na mag-adjust yung katawan ninyo, tapos mawawala rin yun. Bakit ba kasi tayo nagkakaroon ng keto breath? Ganito kasi yan guys, diba? Si keto breath, sign siya na na-reach mo na yung level ng ketosis. Once you've reached the level or state of ketosis, diba? Ibig sabihin, meron ka ng ketone sa katawan mo. Ngayon, merong 3 klase ng ketones. Si acetone, acetoacetate, at saka BHB or beta-hydroxybutyrate. Dahil meron na tayong ketone sa katawan, ibig sabihin, present na yung 3. Remember, yung isa, si acetone, siya yung nagbibigay ng acetone smell sa bibig natin. Pero don't worry guys, that doesn't indicate na medyo nasa toxic state na kayo. Normal lang naman po si acetone na type ng ketones. Walang masama doon. Okay, hindi siya toxic. Even yung mga animals, nagpo-produce rin sila ng acetone sa katawan nila. Anyway, itong mga ketones na to, hindi naman yan forever na paikot-ikot lang sa katawan natin. Once nagamit na siya ng katawan natin, syempre, i-excrete na siya ng katawan para gumawa ng panibagong ketones. Yung way ng katawan natin para i-excrete yung mga nagamit na ketones, yung mga expired na ketones, is through sweat and through breath. Kaya po, nangangamoy acetone yung hininga natin kapag meron na tayong present na ketone sa katawan. Kasi yun yung way ng katawan natin para i-excrete yung mga nagamit na niya. And dahil nag-excrete na siya ng mga gamit na ketones, ibig sabihin, nasa ketosis state ka na. Kaya lang for other people, medyo strong yung smell ng keto breath nila. Kasi maliban dun sa acetone smell, nagiging amoy ammonia rin siya. And itong ammonia na to, ang may kasalanan, si protein. Kapag masyadong mataas yung daily intake mo ng protein, magre-reflect yan sa hininga mo. Kasi itong si protein, once na-convert na ng katawan natin or once na-breakdown na ng katawan natin, nagpo-produce siya ng ammonia. And kagaya ni ketones, para i-excrete si ammonia, kailangan siyang palabasin. Either sa urine naman or sa breath. Kaya for other people, medyo nababother sila dun sa keto breath nila. Kasi nga, syempre, nag-mix si ammonia tapos si acetone. Kung sa tingin mo medyo strong yung keto breath mo, check mo rin yung mga kinakain mo kasi baka naman high in protein. If that's the case, bawasan mo lang ng konti si protein. Tapos malimit na pagtutoothbrush lang, tapos more water. Again, don't worry kasi mawawala rin naman to once nakapag-adjust na yung katawan ninyo. Second sign, keto flu. Iba-iba tayo ng experience pagdating sa keto flu. Kasi sa totoo lang, kung i-follow mo properly si ketogenic diet, yung keto flu, magiging bearable yan sa'yo or hindi mo talaga siya mararamdaman. Kasi si keto flu, preventable naman yan. Dun sa mga hindi pa nakaka-experience ng keto flu, ganito po yun. Ito yung palagi kang walang energy, kagigising mo pa lang nanghihina ka na ulit, parang inaantok ka na naman, tapos masakit yung ulo mo, sobrang sakit ng ulo mo, tapos, di ba ang sabi nila, kapag nasa state ka ng ketosis, kailangan mas sharp ka. Kasi si brain,
mas nakakapag-function siya properly with the help of ketones. Pero dito, opposite. Ang slow mo mag-isip, medyo cloudy yung isip mo. Sa iba naman, mas malala. Nagsusuka pa sila. Ako, dun sa experience ko, nanghihina rin ako, nanginginig yung kamay ko. Tapos, nagka-cramps ako at saka nagpapalpitate. Pwede ring mas maging irritable ka or mainitin yung ulo mo. Yon, si keto flu. Kung dumating ka na sa ganitong stage na to, yung hirap ka na, huwag kang susuko kasi ibig sabihin, papunta ka na kay ketosis. Actually, ibig sabihin, nasa state ka na ng ketosis. Tiisin mo na lang ng konti, mawawala rin yan. Pero that depends. Kung ipagpapatuloy mo yung unhealthy way of eating mo, kung hindi mo i-educate yung sarili mo, then hindi ka makakaalis dun sa state na yon. Si keto flu, hindi ka niyan tatantanan. Ganito kasi yan, guys. Remember, nasa state ka na ng ketosis. And paano ba tayo napunta sa state ng ketosis? Yung katawan natin, inubos yung glycogen, inubos yung glucose. Ito kasing si glycogen, maraming BFF na water yan. Kaya nga, di ba, minsan, overnight, nag-i-increase tayo ng ilang pounds. Hindi dahil sa fats yun, dahil yun sa water na hinatak ni glycogen. Yung mga water na trinap ni glycogen sa loob ng katawan natin. Dahil nasa ketosis na tayo, wala na si glycogen. At dahil wala na si glycogen, hindi na rin nagsistay yung water sa katawan natin. Ibig sabihin, tinapon na rin ng katawan natin yung excess na water. Good news yon, kasi ibig sabihin, nag-lose tayo ng weight kasi nalaglag yung water weight, di ba? Ang problema, itong si water, meron ding BFF yan. Ang BFF naman ni water is si sodium. Kapag in-excrete ng katawan natin yung water, pati si sodium, hahatakin niya palabas ng katawan. At dahil hinatak niya palabas ng katawan yung sodium, nag-decrease ngayon yung sodium level ng katawan natin. Normally, hindi natin nagiging problema yung mababang sodium sa katawan. Kasi kapag meron tayong glucose sa katawan, di ba, present din si insulin. Si insulin at saka si kidneys, kapag merong lumalabas na sodium, hinahatak nila pabalik. Kaya dati, never natin siyang naging problema. Kasi nandiyan naman si insulin eh. Pero diba, kapag nasa state ka na ng ketosis, pati insulin, wala na rin. Kasi wala ng glucose and wala ng glycogen. Dahil wala na si insulin, yung mga excess na sodium na lumalabas sa katawan natin, hindi na ngayon nahahatak pabalik ni kidney. Kasi hindi siya kayang gawin ni kidney mag-isa. Kailangan niya ng tulong ni insulin. Kaya ngayon, ang nangyayari, tinatapon natin ng tinatapon palabas ng katawan natin yung sodium na meron tayo. Plus, kapag si sodium mababa, ang potassium bababa rin. Kasi kailangan sa katawan natin magka-level si sodium and potassium. Dahil mababa na yung level ng sodium natin, yung katawan natin i-kick out niya palabas si potassium. Kasi hindi natin kailangan yung extra potassium. Kasi kailangan, again, magka-level sila. Dahil nasa state na tayo ng ketosis, ibig sabihin, wala na rin tayong glucose, wala na rin tayong glycogen. At dahil wala na tayong glycogen, si glycogen, hinatak niya rin palabas si water at si water, hinatak niya palabas si sodium at si sodium naman hinatak palabas si potassium. Now, i-check na natin kay Google kung ano yung mga signs and symptoms na meron ka ng hyponatremia or mababa na yung level ng sodium mo sa katawan. Nausea and vomiting, headache, confusion, loss of energy, irritability, cramp. Medyo familiar ba yung mga signs na yon? Check naman natin yung mga signs na mababa na rin yung potassium mo or meron kang hypokalemia. Weakness and fatigue, muscle cramps, digestive problems, heart palpitations, muscle aches. Medyo familiar ba? That is because si keto flu is a product of electrolyte imbalance. Good news, nasa ketosis ka na kasi yung katawan mo nagtatapon na ng sodium. Bad news, hello keto flu. Once ma-experience nyo to, huwag kayong mag-give up, guys. Alam ko medyo mahirap siya, especially kung masyadong mababa yung potassium at saka sodium ninyo. It's a sure sign na nasa state na kayo ng ketosis. Kaya, instead na mag-cheat, gamutin nyo na lang yung electrolyte imbalance ninyo. Para maiwasan si keto flu or para gamutin si keto flu, ang gawin mo lang, increase mo lang yung intake mo ng sodium. Kasi tandaan nyo guys, yung katawan nyo hindi na kagaya ng dati na nag-iipon ng fat
fats, nag-iipon ng sodium, nag-iipon ng water. Ngayon, nandun ka na sa stage wherein yung katawan mo nagbo-burn ng fats, nag-excrete ng water, nagtatapon ng sodium. Kaya kailangan palitan natin yung sodium na tinatapon ng katawan natin. Isa yun sa mga downside ni ketogenic diet. Yung katawan mo magtatapon talaga ng magtatapon ng sodium yan. And madali lang naman solusyonan ang problema na to. Kung mababa ang sodium, edi i-increase. Mag-add ka lang ng Himalayan salt or sea salt sa pagkain mo. Don't worry, hindi ka mag-over kasi every time naman tinatapon ng katawan mo yung sodium na meron ka. Kaya kailangan everyday i-replace mo rin ng i-replace yun. Kaya nga kung napanood nyo yung mga previous videos ko, makikita nyo na sa apple cider vinegar ko, naglalagay ako ng Himalayan salt. Kasi ako palagi rin ako nagka-cramps. And pag nag-cramps ako, alam ko na mababa na naman yung sodium ko. Maliban pa doon, di ba, bumaba rin yung potassium level natin. So, increase mo si potassium. Paano increase si potassium? Kain ka ng green leafy vegetables. You can also replace your electrolytes by drinking G-Active. The problem is, si G-Active kasi, hindi siya advisable for everyone. Kasi may possibility na medyo mag-slow down yung pag-lose nyo ng weight kapag everyday kayong uminom ng G-Active. And hindi talaga siya dapat everyday iniinom. Especially kung hindi ka nag-e-exercise na kagaya ko. Third sign, loss of appetite or for a long period of time, busog ka lang. Pag na-reach mo na tong stage na to, congratulations, you are in ketosis. Itong si fats kasi medyo matagal yan bago ma-digest ng katawan natin. Kaya yung tiyan natin, hindi siya request ng bagong supply ng pagkain. Hindi to kagaya ng mga panahon na si carbohydrates and sugar pa yung bumubuhay sa atin na kailangan every hour kakain ka ng kakain kasi madaling ma-digest si sugar and carbohydrates. Fourth sign na nag-i-indicate na nasa ketosis ka na, weight loss. Short explanation, wala na si water weight. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!